Good morning guys! Kumusta kayo? Ako ito magapa rin ng ating bibig. Kaloka. Sumasakit pa rin siya. As in. Tapos uminom na ako ng ng Ponstan naman ngayon yung ininom ko guys. Kasi yung mefenamic acid, yung ano pa yung isa? Alaxan. Hindi siya tumatalab. Tapos may nagsuggest na isa pang yung kulay puti. Hindi ko pa siya naiinom. Ayun na sila daddy. Nilabas niya yung mga doggies eh. Ano? Tumalag na? Konti. Pero may pa rin akong pitik. Constant ngayon yung inano ko. Tingnan nyo yung ko. Maga nga dito. Hanggang dito kasi yan eh. Constant. Tapos dalawa. 500 mg yun. Dinalawa ko na kasi sobrang sakit talaga. Bahala na mo overdose. Ayun, tapos dapat sana nakita naman ng dentist kahapon na namamaga siya. Wala siyang wala siyang nireseta sa akin na kahit ano. Or parang amoxicillin man lang, di ba? Kasi feeling ko may nana na to eh. Kaya siya masakit. Tapos kaya siya namaga. So wala siyang parang in-x-ray niya lang ako. And then, parang ni-refer doon sa nila sa isang branch nila kasi nandun daw yung specialista. Kaso Sunday naman yung nung Sunday pa available yung dentist doon. So wala akong choice kundi magantay ng Sunday. Kaso sabi ko parang hindi ko nakakayanin pang umabot ng Sunday kasi sobrang sakit. Di ko talaga yun. Talaga wala kang magagawa sa buong araw. Pati pagligo guys. So 2 araw na ako hindi nakakaligo kasi giniginaw nga ako at para ako lalagnatin lagi. So, naman ako, naghugas naman ako. Yun nga lang, di ako kaligula na pag ulo ko na yung yung parang bubuhusan. Parang lahat na nag-free sa akin. So, yun. Pero may vlog pa rin tayo. Para alam niyo yung update. May naman to with, kontakin ko nga ulit mamaya yung tita ni Froggy na dentist. Kung pwede na lang sa kanya. Kasi, my gosh, hindi ko na kayang umabot pa ng Sunday. Kasi Friday, Saturday, kailangan ko nang maglaba, ganun. Kasi na yun eh. Mag-start na si Emma, tapos na si Emma sa training nun eh. So mag-start na yun sa regular, niya, shift niya. Papakiusapan ko nga lang eh. So ayun, and isa pang napapansin ko, every time na nagsasalita ako, sinihingal talaga ako para akong para akong umakyat ng mataas na mataas or tumakbo ng malayo. So ayun, nakaka-lurks guys. Hindi ko akalain mangyayari to. Diyos mio. Tapos nag-ano lang ako ng ng lalaki ng malunggay binigay sa akin ni Ate Remy kasi nanghingi siya dyan sa kapitbahay namin. Yan nasa baba. Binigyan niya kasi sobra naman daw. So sige po, pang ko sa ulam ng mga dogs. Pero ko na nakaluto na ako ng ulam ng dogs. Ayun. Alam mo ito yung yung time na parang gusto mo laging nakahiga. Alam mo kasi walang mangyayari pag nahiga ka lang talaga eh. Nakakaloka, nakakainip din. Kasi kapag ka mistrike na yung sakit, naku po, nakakabaliw talaga. Nag-ano nga ako, sumisigaw nga ako minsan eh. Hello po. So ayun lang guys, ang ganap. Dito lang sa sa Valor, sa looban. Nalift pala ngayon yung coding. Wala, cancel ngayon yung coding. Ngayon lang araw kasi may strike ata. Nabasa ko lang sa post niya Possible lang to guys, and then mahiga na tayo ulit. Buti tumalab yung yung Ponstan. Dalawa itinake ko eh. Kasi natakot naman akong i-take yung 500 mg nung mefenamic. Siguro dahil isa lang tinitake ko kaya hindi tumatalab. Eh, nag-post kasi ako nung dati nung may dysmenorrhea ako, diba? Kasi lagi akong nagpa-painkiller every month talaga. Mefenamic yung iniinom ko dahil sa dysmenorrhea ko. So, nakatulong naman siya. Kaso ito sa sakit ng ipin talagang hindi siya tumatalab. So, yun lang guys. Hindi pa ako makakapag-upload
gusto ko na maligo eh. Oo nga, Daddy. Sakay siya kanina. Kanina pa yun eh. Si Maggie din hingal na hingal. Binigyan ko nga ng tubig. Grabe yung inom niya eh. Siguro nagtatakbo yan dito kanina. Nasa CR kasi ako eh. Maliligo ako mamaya. Mag-iinit lang ako ng tubig. Kasi ang bantot ko. Hindi naman. Have you seen my telephone? Ayan o. Tapos may tira pa naman kaming ano dyan. Kaldereta dyan kahapon. So initin na lang ni Froggy. Kasi siya lang naman for sure ang kain niya. Hindi ako makanguya eh. Yung pa naman yung ganito ano. Yung ganito, yung may sakit ka. Kasi talagang bala eh. Parang wala kang silbi kapag ka may sakit ka. Ayun, ayaw ko yun. So, titignan ko mamaya guys. Pag pumayag yung ano, yung tita ni Froggy, nasa kanya ako magpagawa. Papagawa ko na to. Pero kailangan yata maano muna to, mawala muna yung pamamaga niya. Kaya ang ano ko, baka kailangan ko mag-antibiotic. Kasi mamaya yung nana ipumunta na sa ano, diba? Sa utak ko. Sobrang sakit, madeds pa ako. Ito pala guys ulit yung ano, yung Maki. Yan, ito ang best seller talaga, lagi siyang ano, nauubos agad. So yun, buti may extra si Sis Cherry. So ano ko muna, binili ko muna yun sa kanya kasi sa ano lang ito nabibili, sa Thailand. Umorder ako kay Amy ulit guys, netong ano, yung chicken fillet. May kasama na siyang soy. Ay, buffalo sauce yung kasama niya. Ayan, yung sana sa McDo. Ayan. Ayan. Kilala nyo na siya. Lagi kong ino-orderan. Si Amy. Diba? Pawag-talo na naman kayo. Ayan, nakita ko sa post niya. Meron na naman siya. So, sabi ko, bigyan niya ako ng ano, ng 1 kilo. Favorite ni Chris eh. Hindi ko pa nabibigay kay Antong ano nilang yung keso wrap nila. Nasa ano pa kasi sila, Iloilo. Ay, kainggit. Kasi Iloilo sila. Kaso din naman kami makaalis. You know, walang tatao dito. Ayan, diba sabi ko sa inyo, ano, favorite kong mga tao sa Iloilo. Kasi ang lalambing nila. So, yun. Makapunta rin ako dyan, guys. Hindi nga lang ano, kasi ang daming kailangang isipin. Hindi ko naman basta-basta may iwan itong mga doggies. Wala magbabantay. Kainin ko ito mamaya. Pascual. Sarap na ito, ginagawa kong ice cream eh. Ito pa yung inano ko sa bean box. So, tapon ko na kaya. Para may spasyo. See? Yan. Tsaka na muna. Tara! Bill namin sa kuryente, di ko pa nababayaran. Later siguro. Grabe naman to. Total kilowatt per hour na ano namin. 666. Ay! Samayang bakit yan? Yung ko lang napansin. So, ayan yung bill ko ngayon guys. Medyo bumaba siya. 6,622. Ayan. Pero sa graph niya, parang mas mataas siya. Pero, last month is 6,800 yun eh. Bumaba na 200 pesos. You know, expected ko na yan kasi ano eh. Merong ganito. Merong dalawang aircon. May dalawang tag dito. Aquarium. Ayan. Tapos, TV, electric fan, dayung-yung, meron pa. So, mag-aastos talaga sa kuryente, no? Yung-yung! Bakit naman ako kasama dun, mami? Kasi kayo, naka-aircon pa kayo, eh. Uy! Ay, naku, ayan na po, ayan na po. Kapag talaga isa hinawakan, kailangan lahat mahawakan, eh. Ayan na po. Hi, Paknit! Ikaw din, baby. Saan ka galing, ha? Saan ka galing? Hindi pa kayo mapaliguan, eh. Mabigat kasi, eh. Hindi kaya ni mami eh. Na ano yung ipin. Ay, yung. Ito naman, pakasiluso. Pakasiluso naman yan. Paknit. Paknit. Galing-galing ng birthday na yan eh. Wala kang handa. Di nakapaganda si mami. Pero okay lang yan na. Love naman yan eh. Lakas kumain na ito ngayon.
Pero di siya tumataba, guys. Ganyan lang, oh. Sexy siya. Hindi na rin siya lumaki. Ganyan na siya, oh. Medyo okay ng balat niya. Yung ano lang talaga, yung nagbukol, yung nangitim. Yung hindi pa na hihing okay. No, garutay? Gusto mo bang kumawala? Mamaya napakaligo ni mami, ha? Bantayan mo muna ako. Bantayan mo muna ako. Gigil ako sa'yo. Gigil ako sa'yo. Gigil ako sa'yo. Gigil ako sa'yo. Gusto naman, no? Gigil ako sa'yo, eh. Mga palapiin nyo ngayon. Ayan, dito na si Chris, guys. Wala, natulog lang kami ni Daddy maghapon. Nagising ako ng alas 4 ata. Kasi nagtatanong si Mika na kung anong oras. Ay, si Japong pala. Anong oras daw ano ni Chris. Labas sa 3:30 ba yun? Sunduin mo na. Nasundo naman na. Maya-maya dumating na to. Ayan. Prito ko lang siya ng chicken fillet. Para makakain na kami. Si Daddy ginising ko na din. Sabi ko, wala na tayong tutulog niyan mamaya. Ginising ka na. Hindi ko ma-enjoy tuloy yung ano. May sabaw tayo? Luluto ako, sige. Ito, oh. Hindi ako makanguya ngayon, eh. Kainis. Anyway. Ito tayo. Uy! Naipit yung aking camera. Buti na lang madaming ano dyan si Daddy. Madaming facial. Itong mask na to. Kasi di ba nag-ano siya, nagtatato siya. Pumili kami nun sa ano. Sa medical supply. Bumili siya ng isang box. Dami-dami niyang gloves. Dami niyang mask. Ayun. Sinaing na Emma kanina, oh, hindi nabawasan. Kainin na lang namin ngayon. Dito lang ako ng dalawang chicken fillet tapos 3 chicken cheese, and then nag-iinit ako nung yung caldereta kahapon para kay Daddy. Muna na yung bata, oh, kasi gutom na daw siya. Ito yung sauce niya na kano. Gusto mo ba? Sauce ng chicken fillet. Minessage ko na yung yung auntie ni Palaka. Sabi ko, di man lang ako binigyan ng reseta kung anong dapat kong inumin para sa painkiller or kung kailangan ko bang mag-antibiotic kasi sobrang maganya talaga. Kung makikita nyo, guys, para akong donkey, naka-angat yung kumbaga basta yung upper lip ko is sobrang maga talaga pag yung ganyan, oh. Para akong donkey. So, ayun, tumawag si doktora. Sabi niya, ba't naman gano'n? Dapat daw binuksan na agad para mawala na yung sakit. Kaso sabi ko, sa Sunday pa available yung dentist. Hindi ko naman na maantay. Kaya sabi ko, kung nagpe-perform ka ng root canal, sa'yo na. Kasi hindi ko daw talaga maantay yung guys, yung Sunday, nakakaloka. So, ayun. Gagawa niya ako ngayon ng reseta tapos piprint ko na lang kasi hindi daw pwede bumili ng ng antibiotic kapag walang reseta. So buti na lang may mga kamag-anak ko si Palaka na nasa na mga doktora. So hello guys, yun na yung namin, early dinner namin kanina yung pagkain namin. So nakainom na ako ng gamot, nabilan ako ni Daddy ng ng amoxicillin. Ayun. Inahan na lang ako. Sinendan ako ni Dr. Malu sa Messenger tapos pinakita na lang sa Mercury. And ayan, maganda na kami. Shoot mo, good night. Dinala ko na dito yung yung laptop kasi madami akong gagawin. Mas gusto ko yung yung likod ko sa unahan. Trabaho pero ang hirap kaya bin ko na ayun, dalawa nanonood ng ewan ko yung pinapanood niya. Hello guys, good morning. So, ayun, after kong magising kagabi ng madaling araw para ipag-prepare si Chris ng baon is nakatulog ako ulit as usual. Ayun, natulog kami ni Daddy tapos nagising kami ng 9. So, andun siya sa labas nanonood ng TV. Tapos ipinasok ko na yung yung laptop ko dito sa kwarto. Parang feel ko dito ngayon magtrabaho. Kasi malamig, ayun, yung
aircon pa na ginamit namin kagabi is nandito pa yung lamig. So, ayun, kakatawag ko lang sa ano, sa dentist. Nagpa-schedule na ako. Ayun, ano daw, sa pinaka-earliest daw is February 12 pa. Kasi Sunday, Monday lang yung ano, yung available para sa root canal treatment nila. Sabi ko, wala bang earliest possible date para sa akin na ma-accommodate ako? Kasi hindi ko nakakukaya eh. Alam niyo yun. Tapos sabi ko, namamagaan na yung ano ko. Kailangan urgent na to. Sabi ko, kung hindi talaga is, kung pwede, sa ibang dentist na lang ako pumunta. Ganon. Total, may x-ray naman ako, diba? So, ayun, gagawan daw nila ng paraan para ma-accommodate ako this coming Sunday. Kasi ngayong coming Sunday nga is parang hindi ko na rin maantay. Kasi nilipita naman si Froggy na dentist, diba? Kaso, syempre may mga, ano yan, may mga, tawag mga guidelines or mga sinumpang ano nila. Di ba pag nagpapaano tayo, nagpapa-braces tayo, di tayo pwedeng magpa-adjust sa ibang, magpa-adjust sa ibang dentist. Yung mga ganon. So, siguro, sabi niya, ano mo na lang, doon na lang sa dito, sa dentist ko nga. So, sana maano ko ngayon, ma-accommodate ako ngayong Sunday. Kasi earliest is January 12 pa. Puno daw yung slot for root canal treatment. Nakaloka. Ang dami nagpapa-root canal. So, yun, thank you so much sa inyo sa mga nagpapalakas ng loob ko, guys, na hindi masakit ang root canal. In-stop ko na rin yung panonood ng ng YouTube about root canal kasi parang nangingilo ako, alam niyo yun. Kaya kong tiisin yung sakit, guys, sa tattoo. Kaya kong matolerate yun. Pero yung, alam mo yung sa ngipin na may grinding pa kasing nangyayari, yung gano'n, tapos parang mangingilo ka, yun ang ayoko talaga. So anyway, sana ma-accommodate nga ako this coming Sunday para matapos na to. Ayun, inaantay ko na lang din na magkaroon ng tubig kasi maghuhugas ako ng plato and lalaban ko yung ni Chris susuotin tomorrow. Galing lang itsura ng mga to. Si Yung, Maggie, si Poknat, si Krut. Cartoons. Tulog naman. Hinantay na lang namin si Chris, guys. Tapos pupunta kami ng MOA. May bibilhin lang ako. Kailangan ko bumili ng duvet. Kasi may nagsuggest sa inyo na instead na magpa-laundry ako ng tawag dito ng comforter, why not duvet na lang kasi yung cover no nalalabhan lang dito sa bahay, diba? So, oo nga, sabi ko, ang mahal-mahal magpa-laundry, magkano dalawang ano ba yun? Comforter lang, inaabot ng 600 minsan. So, maharli ka. So, ayun, bibili ako ng duvet and then ayun lang, bibilin ko tapos magpapalit na kasi ako ng sa pinsa kama. Ayun, and then hinahanap ko yung retainer ko. Hindi ko siya makita. Hello, hindi pwedeng mawala. Yung mahal-mahal pa daw pagawa nun eh. Kahit yung sa baba lang sana, kailangan kong isuot kasi meron akong dito, siwang. O tama, meron akong bakanting dito. Ipin. So yung sa baba kong retainer is minipin yun. Para siyang pustiso na So, ay nga, para may pasok dito sa sa bakanting ipin, para yung tip ko sa baba, hindi mag-move, hindi mag-hiwa-hiwalay, kasi syempre may may bakante, so tendency baka mag one seat apart sila. So, babalik ako niyan sa sa braces. Ayoko na mag-braces kasi ayoko. Masakit na, tapos maano pa sa pagkain, and then yung mga ating-ating di mo lilinis na maayos. Kaya, ayun. Tinanong ko naman si Emma kung nakita niya. Tapos, pinanood ko yung vlog. Kasi yung simula ng vlog, isuot-suot ko pa yun. Hindi ko alam kung saan ko siya nailagay talaga. Kaloka. Ayun. Natatandaan ko lang Kasi sinuot ko yun Pagkagaling namin sa yung kumain kami ni Joy, tinanggal ko, binalot ko sa sa tissue. Tapos, pagdating namin, naghilamos ako ng toothbrush ako, hindi sinuot ko. Kasi yung bandang hapon, ayun talaga.
Ay, huwag lang sana naitapon ni Emma. Kasi minsan binabalot ko lang sa ano yun, sa tissue. So, naglinis si Emma dito sa ano ko, sa table ko. Baka naitapon niya. Dito na yung anak ko, guys. Magbihis ka na muna, anak! Uy! Dali na, basang-basa yata ang likod mo. Ayun siya muna dito, guys, kasi may bibili nga kami ni Daddy sa MOA. Pero magsasaing na muna ako. Para mamaya, ready na magkain. Wala talaga, guys, yung retainer ko, di ko makita. Pati dito sa sasakyan. Mali, my gosh. Buhay ko naman daw kagawa nun. Kaloka, baka na ano. Unang nalaglag ba tong bag ko doon sa sa Maxis? Walang nakalabas na parang tissue. Kasi naalala ko talaga. Binalot ko siya. Hindi kaya yun nung kasama natin nung si Joy Kaloka. Diban, naurat na. Isipin ko saan ko siya nailagay. Ayun, lalabas din yun. Naloka ako. Anyway, ayun, papunta na nga kami. Nagko-connect lang to sa Bluetooth. Yung pala yung bibiling ko yung parang table na side table na pwede pa itong laptop kasi ngayon guys, mas gusto ko yung nakalapat yung likod ko sa una habang nagsasagot, nagtatrabaho or nag-edit ng vlog. So, kasi nandun lang ako di ba, labas ng pinto ng kwarto namin. Pero itong wow, sarap palang ganito, nakahiga ka lang. Yung folding lang yung bibilin ko. Sa Ace Hardware ata meron nun. And then, ayun nga yung duvet. Then, dog food, yung sakan. Kasi yung pinakain ko sa kanila ngayon is yung kahapon. Ayun. So, wala silang panggabi ngayon. And, pag magbayad tayo sa Meralco. Tapos, kubrahin natin yung sahod sa YouTube na naman. Alam niyo na anong petsa na. Pero 3 days ago pa lang naman simula nung dumating yung notification na may sahod na. So, ayun, habang inaantay ko kanina si Chris. Natay namin dumating. Nanonood ako ng vlog ni Michelle Fox, si babaeng marangal. Grabe. Magana nga yung bibig ko. Hindi ko pa mapigilang, hindi mo pa halakak sa mga niya eh. Sa mga tagdita. Nakakamusta yun, guys. Nyo yun, i-subscribe nyo, i-follow nyo. Kahit sa Facebook lang. Nakakaloka yung mga niya, yung mga videos niya. Laugh trip talaga. So, ayun. Magpapaturo na ako sa kanila kung paano ilagay yung Magana. Ganda naman eh. yung cover. Okay. Binaliktad muna. Pamitali siya. May tali siya. Pa rin siya gagalaw. Okay. Galing. Yung gani ka, pinaliktad lang namin. Tapos i-grab sa ilalim. Papasok. Okay. Gets ka na agad. Ano? Okay. We're home na, guys. So, tinigout ako na lang siya ng McDo. And then kumain kami sa Toke ni Daddy. Tapos kung baon niya bukas, Krispy Kreme. Friday na pala bukas magiging niya, merienda niya ngayong weekend. Ayun, tapos binila ko siya ng mga pantulog niya. Ayan. Ewan ko kung ilang piraso ito eh. Crazy. Ito maganda sana tela nito kasi cotton ng lambot kaso mahal. 1,000 plus. Kaya ito na lang binili ko ito 549 lang. 547. 550 pala. Ayun. Iba-ibang kulay.
Dalawa. Tatlo. Tapos mga, ano niya, brief niya. Ayan, para di siya nauubusan. Ayan, madami ka ng brief, ha. Oh. Hindi mo na ako ano yun. Mami, wala na akong brief. Pero di yan nagbe-brief. Kubaran ko yan, wala akong brief yan ngayon, oh. Oh. Loko talaga itong poklat na to. Inihian niya yung ano niya. Yung higaan niya. So, yan na muna yung binili ko dating higaan ni Dot. Kaso, nginangalgal niya naman. Ilapag mo na lang dyan, anak. Mahihiga din yan. Ayaw niya. Wag, baka maano naman yung ipin niya, matanggal. O, sige, iyan mo lang siya. Lalaro eh. Lalaro ka, Paknit. Ha? Higa, mamaya. Diyan din yan, higa. Inaano niya lang muna eh. Loko yan. Mike, buksan mo yung ano mo. Tapos tina-timer mo? Ilang oras? 2 hours. 2 hours mo lang inaano? Malamig na yan. Okay. Yung lampshade mo. Night night. Yung cellphone mo. Ha? Ay. Yung mga tinupi na yun, madig pa na kukuha pala. So, hello guys. Ayun, nakapag-ano na tayo. Linis na tayo ng katawan. Nakapag-skincare na rin ako. Ayun. Hindi na siya masyadong maga guys. Kasi, nag-ano na. You know, alam niyo na wag na maga. Syempre, may ano yan. Eh, nawala na. So, ayun. Medyo ano na siya. Tawag doon, medyo nawala na yung pamamaga nga, pero halata pa rin kaya nakamask pa rin ako eh. So, ayun, wala ako nabili ng ano, nung table. Nasabi ko yung parang sa ospital sana, yung parang pag nandito sa side is nakaganito lang, tapos pwede mong pa-L, yung ganun ba. So, wala eh. Kaya meron nun. Tapos, ayun, bumili lang din kami ng mga pantulog ko bago kasi nakasawa yung ano, nakasawa na mga pantulog ko lagi na ano, parang wash and wear na lang. So bumili ako ng ilang ano din, ilang bagong designs. So ayun sa SM, and then ano pa, yun lang. Tapos pantulog din ni Chris, and then yun duvet, yun lang naman ang binili namin. Wala na, kaso nandun pa sa ano eh, nandun pa sa sasakyan, tinamad na kaming ano, iakyat. So bukas na lang daw sabi ni Daddy, kasi bukas na lang din ako magpalit ng mga ano, mga cobre kama, kasi Friday sakto. So ayun pa, weekend. Then ano problema ko guys, yung ano, yung paglalaba, kasi ayun nga, since hindi na siya masyadong, kaya ko naman, since hindi na siya masyadong ang maga, baka mamaga ulit, di ba? Kasi mapuwersa na naman. So ayun, sabi ko kay Daddy, siya na lang maglaba, kaso parang wala akong tiwala din sa paglalaba niya, baka magicin lang eh. Kaya ayun, pero yun sa paglinis siguro, wala, try ko ulit kontakin si Emma, napatulong ako maglinis. Kasi mahirap kapag medyo napupersa nga, masakit, biglang hirot eh. Kaya ayun, kailangan ipahinga na muna, kaso di naman ako makapag full time makapagpahinga din ng tuloy-tuloy. Alam mo yung mabed rest ka man lang ng isang araw, wala. Hindi pwede. Kasi yung sa aso pa lang, syempre prepare ko yung meal nila, yung sa mag-ama ko pa. So ayun, wala talaga. Pwede naman ako nagreklamo, kaya ko naman guys. Kaya ayun. So see you bukas na lang, mag-edit na muna ako. Ayan. Bye-bye.